sa ating mong patuloy na katapatan sa bahaging ito. At sa mga sumandaling ito, mga minamahal ko, tayo darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. At mga minamahal ko, hallelujah, tayo pong lahat ay mag-ready na. Amen? Talagang ipakita natin yung spiritual thirst po natin. Amen? Sa bawat mga pananambahan, mga iba't ibang putahe, iba't ibang pagkain ng spiritual ang inihahanda sa atin. Namnamin natin. Huwag tayong maumay. Amen? Huwag magsawa. At narito po ang ating pinagbalang mga aral, ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. Praise the Lord. Hallelujah. God bless, beloved elder, sa pagpapaliwanag ng pagbibigay na ikapatandog. At narito po tayo mga minamahal sa mahalagang bahagi po ng ating buhay, mga minamahal ang pagkain ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Dumalangin po tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Ama Banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kami po ay napupuri, papasalamat, mahal na Panginoon sa taglay po naming buhay, kalusugan, kalakasan na nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa aming panambahan sa araw na ito na iyong pinagpalat nilang isan, tagumpay na pinagkaloob mo, mahal na Panginoon. Magmula sa pag-iinsi sa makalangit na awiting joyful at sulim song, mahal na Panginoon sa buhay na patutuo yung mga anak, mahal na Panginoon sa espesyal ng awitin po ng aming beloved mga awit, mahal na Panginoon, sa bahagi ng pagbibigay ng aming kaputandog, mahal na Panginoon. At narito po kami, mahal na Panginoon, sa pangaral ng iyong banal na salita na siyang tanglaw gabay sa lamin ng aming buhay, mahal na Panginoon. Kayo po, mahal na Panginoon, bigay ng karunungang kataga sa pagkaunawa sa bawat isa po sa aming karunungang kataga sa aking labi na aking sasambitin, mahal na Panginoon. Nawa po, mahal na Panginoon, sa iyo lamang po ang kapurihan, kaluwatian, mahal na Panginoon, wag magpintulot, mahal na Panginoon, na ako po ay magkamali, mahal na Panginoon, upang sa katitibay, mahal na Panginoon, upang kami kalugdan mo, mahal na Panginoon. Bago po ang lahat, mahal na Panginoon, humingi po kami ng habag kapatawaran ng aming pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon, kasalanan hindi pa napatawad sa nagdang araw sa maghabol, masamang damagan sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. Kabagan mo kami, patawarin, linisin mo po kami ng inyong banal na dugo na tumigi sa krus ng Kalbaryo at pagkabanalin mo po kami upang kami maging karapat-dapat sa iyong banal na harapan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Bago po ang lahat, mga minamahal, ako po ay bumabati una sa lahat ang pinakamatas na pagpupuri, pagwalahati, pagpaparangal, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo po lamang, at dubli paggalang po sa ating minamahal ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always cherish and bless the memories teaching of our dearly Mama Dear na kinabubuhay po natin sa pananampalataya sa ating mga kanilang mga anak, mga minamahal, sa kanang beloved family, mga minamahal, sa ating mga beloved pastoral workers po, mga minamahal, sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, ating mga beloved elder na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po, mga minamahal kong mga kapatid, sa pananampalataya, maging sa webcast viewers, mga minamahal, sa Facebook live streaming, mga minamahal, sa YouTube channel, mga minamahal, mga baguhan may bisita, welcome na welcome po kayo, mga minamahal, sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Narito po tayo, mga minamahal, upang ating malaman, mga minamahal, yung mga pangyayari ngayon at ito nangyayari, mga minamahal, yung kaganapan na nangyari na nagdaan, mga minamahal. At para na rin po sa atin, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ang maging magpatuloy, mga minamahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon upang tayo po'y tumibay sa ating pag-aaralan, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, ang maging titulo po ng ating pag-aaralan, mga minamahal. The righteous and the wicked are paired. Ang matuwid at ang masama ay pinagparis. Para malaman po natin, mga minamahal, ayon po sa salita ng mahal na Panginoon, kung bakit po nagaganap, mga minamahal, sapagkat marami po talaga napipigati, mga minamahal, nangyayari sa kanilang buhay. Walang Diyos, mga minamahal, ayon sa kanyang pangako, sa kanyang salita, mga minamahal, sa tao, hindi po nagaganap, mga minamahal.
Kaya nga po, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa John 3:16, ibinigay ng Diyos ang kanyang buktong ng anak. Kung sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapapahamak, mga minamahal, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan, kaligtasan, mga minamahal. Ba't hindi po nagaganap yung salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga tao, mga minamahal? Sapagkat ang tao po, mga minamahal, ay ayaw nila ng payo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkanya-kanya po sila, mga minamahal. Kaya tayo po, mapalad po tayo, mga minamahal, sapagkat tayo po ay kinabagaan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ginamit po ang ating beloved Honorable Pastor Valdez Estrada Almeida. Dinala po tayo sa katotohanan, mga minamahal. Ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, naganap po sa atin, mga minamahal. Marami pong dumadaing noong nakaraan, mga minamahal, mga pangyayari na hindi maunawaan, mga minamahal. Parang wala ng Diyos, mga minamahal. Maraming dumadaing nasa ng Diyos, ngunit wala pong Diyos na tumutugon ng mga panalangin. Nang dumating po ang pandemic, maraming napahamak. Tumawag po sila sa Diyos dahil sa pangako ng pinangangaral ng mga mangangaral, mga minamahal. Ngunit ang naging problema po, mga minamahal, dito po sa pangangaral ng mga Ebanghelyo ng Kaligtasan, hindi po biro, mga minamahal, ang mga dapat mangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan. Kaya nga po, sila ba ay sinugo ng ating pinakamamahal na Panginoon? Yun po, mga minamahal, ang tanong. Sila ba ay sinugo ng ating pinakamamahal na Panginoon? Dito po sa Roma, mga minamahal, 10:15, ang sabi po, at paano sila mangaral kundi sila mga sinugo? But dito po, mga minamahal, sa Jeremias 3:15, mga minamahal, at bibigyan ko kayo ng mga pastor ayon sa aking kalooban na kakandili sa inyo ng kalaman at unawa. Marami po, mga minamahal, at tayo din po nakakapatid, sapagkat tayo po, meron tayong kaloob ng ating pinakamamahal na kalaman at karunungan, kapurihan lang po sa ating pinakamamahal na nagkaroon po tayo ng discerning spirit. At galing po tayo sa lahat ng mga reliyon dito po sa Pilipinas. Lahat po ng reliyon, mga born again, sari-sari po tayo dyan, mga nagaling po tayo lahat dyan, mga minamahal. Tayo pinagbuklod ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa banal na gawain sa katotohanan, mga minamahal. Kaya po, mga marami po nagtatanong, mga minamahal, sabi nila, walang Diyos. Sabi nila, bakit Diyos pag-ibig mo? Bakit ganito ang nangyari sa amin? Katulad po yung nangyari, mga minasaliti, mga minamahal, doon po sa Baybay City, mga minamahal. At doon po sa Abuyog, mga minamahal. Ilan po yung mga minamahal na inetala po yata na na-retrieve na po ng mga patay, mga minamahal. Bali, 172 mga minamahal at 105 pa yung nawawala. Ibig sabihin, ilang araw na pong dumaan, hindi na na-retrieve yung katawan. Ibig sabihin, iyon na po yung dadagdag mo, mga minamahal, doon sa namatay at maraming sugatan, mga minamahal. Walang nakaligtas, mga minamahal, yung isa nagsasabi, di sisiting kamag-anak namin lahat na tabunan, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal, nangyayari? Asan yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon? Ang sabi niya, ang kanyang salita, mga minamahal, ang kanyang tipa na hindi niya sisirain o babaguhin man, mga minamahal. Pagibasa po, mga minamahal. Dito po sa awit 89:34, mga minamahal, at dito po sa Marcos 13:31. Praise the Lord po, mga minamahal. Awit po, mga minamahal, 89:34 at Marcos 13:31. Praise the Lord. Dito po sa awit po, aklat ng awit, kabanata 89, talata po ay 34. Ito pong nakasulat, ang tipan ko'y hindi ko sisirain, ni akin mang babaguhin ang bagay na lumabas sa aking mga labi. Amen. Sa Marcos 13:31. Marcos 13:31. Dito po sa aklat po ng Marcos, kabanata ay 13, talata po ay 31. Ito po ang nakasulat. At ang langit at ang lupa ay lilipas, datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. Amen. Ito po yung mga minamahal, napakaliwanag po ng sinasabi ng banal na kasulatan. My covenant I will not break nor alter the things that
that proceed in my mouth, the things that gone out in my lips, or proceed in my mouth. Hindi raw babaguhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang langit at ang lupa ay lilipas, dadapat ang kanyang salita ay hindi lilipas. Heaven and earth pass away, but my word shall not pass away. Yun po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Asan po yung pangako ng sinasabi ng banal na kasulatan sa mga tao, mga minamahal? Hindi po nagaganap, mga minamahal, yung kanyang pagliligtas, mga minamahal. Ngunit sa atin, mga minamahal, na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon, naganap at naganap po ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat isinugo po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida. Kung hindi po totoo ang ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal, na siya pong hinirang sa huling araw na ito, hindi po magaganap ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga minamahal. Sapagkat kung hindi po sinugo, mga minamahal, ang isang mga ngaral, mga minamahal, ang salita ng mahal na Panginoon, na hindi po mangyayari ang pagliligtas, ang pagpapagaling ng karamdaman, ang kapayapaan, kalutasan ng mga problema, mga minamahal. Masasamang tao, wala ng pag-asa, mga minamahal. Kung sa isang kongregasyon at nananatili pa rin ang kasamaan, mga minamahal, ibig sabihin po, mga minamahal, hindi kumikilos ang ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat sila po, mga minamahal, hindi sinugo. Alam po natin ito, ang isang tanda po na sinabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, maraming magsisiparito sa aking pangalan na maraming bulaang propeta, at mag-ingat daw tayo, mga minamahal, baka tayo din po ay mga ligaw, mga minamahal. Ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoon ay naglagay ng tanda, himala sa kanyang iglesia, mga minamahal, himala pagkalog ng pagpapagaling, mga pagtulong, mga iba-ibang wikat. Ito po yun, mga minamahal, na ating nakakamta na biyaya mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po, mga minamahal, basahin po natin sa Job, mga minamahal. So, 34, dito po sa Job 12, 9, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Job 12, 9, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Job, Kapitulo 12, ang bersikulo po ay 9 hanggang 10. Sinong hindi nakakaalam sa lahat ng mga ito na ang kamay ng Panginoon ang siyang gumagawa nito? Nasa kamay niya ang kaluluwa ng bawat bagay na may buhay at ang hininga ng lahat ng mga tao. Dito po sa Job 34, 21. Job 34, 21. Dito po sa aklat po ng Job 34, talata po ay 21, ito pong nakasulat. Sapagkat ang kanyang mga mata ay nangasalakad ng tao at nakikita niya ang lahat niyang pagyaon. Amen. Dito po, mga minamahal, ang tao po, mga minamahal, wala po talang may lilingid, mga minamahal. Lahat po, mga minamahal, hahiyagan sa mata ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ang lahat, sabi po ng banal na kasulatan, lahat ng hininga ay hawak niya, mga minamahal. Siya po ang nagpapahaba ng buhay. Tayo po, mga minamahal, nung nakasumpong po tayo, kinabagan tayo sa pamamagitan ng misteryong ito, mga minamahal, tayo po yung mga mamatay na mga minamahal. But nung nasumpungan natin, mga minamahal, ang ministeryong ito, kinabagan tayo, mga minamahal, ginamit ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Totoo po ang nangyari, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, siya nagbibigay ng buhay, mga minamahal. Dapat mamamatay na tayo, mga minamahal, ngunit tayo naririto, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, basahin po natin, mga minamahal, ang masama at matuwid po dito sa Kawikaan 9:11, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, isang pinagparis ng masama at sa isang matuwid, mga minamahal. Kawikaan 9:11 at awit 9:17. Gani po ang nakasaad, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Kawikaan, Kapitulo 9, versikulo 11, sapagkat sa pamamagitan ko ay dadami ang iyong mga kaarawan at ang mga taon ng iyong buhay ay magsisidami. Amen.
Sa 9 Gis po, awit. Awit 9 Gis. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanata po ay 9, talata po ay 17. Ito pong nakasulat, ang masama ay mauuwi sa Sheol, pati ng lahat ng mga bansa na nagsisilimot sa Diyos. Amen. Yun po, mga minamahal. Napakaliwanag po, mga minamahal, itong sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Sa pamamagitan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dadami, He will multiply our days, mga minamahal. And the years of our life shall be increased. He will prolong our days, mga minamahal. Yun po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po tayo, nung may makaramdaman, mamatay na po tayo, mga minamahal, nakasumpong po tayo sa katotohanan. Ang salita ng mahal na Panginoon, naganap po sa atin, umaba po yung buhay natin hanggang sa mga oras na ito, dinagdagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit katulad po na nabasa sa awit 9:17, ang mga masama ay mauwi sa Sheol, pati ang lahat ng mga bansa na nagsisilimot sa Diyos. The wicked shall be turned into hell, and all nations that forget God. At dito po, mga minamahal, sa awit 11:6, sa masama ay magpapaulan siya ng mga silo, apoy at asupri at nag-aalab ng hangin na magiging bahagi sa kanilang mga saro, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, ang pagpaparis po, mga minamahal, sa matuwid at saka sa masama. Kung titignan po natin, mga minamahal, talaga pong ang tao po, mga minamahal, dapat hanapin na nila ang ating pinakamamahal na Panginoon sa katotohanan, mga minamahal. Sapagkat kawawa po, mga minamahal, kung yung kakatwiran po ng mga tao, mga minamahal, yung mga kultura na gisnan nating pananampalataya o anumang mga pananampalataya kultura, limutin na po natin, mga minamahal, yung mga kultura, tanapin po natin ang katotohanan. Saliksikin natin ang banal na kasulatan, mga minamahal, sapagkat sa katotohanan tayo po'y mapapalaya, hindi na po magaganap, mga minamahal. Ang mga nangyayaring sakuna, mga minamahal, kung nasumpungan natin sa katotohanan, mga minamahal, sapagkat ang magbabago lamang sa tao, mga hindi sa sarili natin, mga minamahal. Kaya po ang sabi ng banal na kasulatan, sino mong tao walang espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya, mga minamahal. Hanggat hindi mo nasusumpang ang katotohanan, mga minamahal, ang banal na Espiritu Santo hindi mananahan sa iyo, mga minamahal. Kung nahanapan mo ang katwiran ng katotohanan, mga minamahal, yun po yung sinasabi ng banal na kasulatan. Ang sabi po ng Joel, mga minamahal, ibubuhos ng aking espiritu sa lahat ng laman. Pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon ito, mga minamahal. Hanapin mo lamang ang katotohanan, yung sinugo niyan tunay, mga minamahal. Sapagkat marami po, mga minamahal, na mga ngaral. Kumusta po ang kanilang mga puso, mga minamahal? Kumusta po yung kanilang ginagawa, minamahal? Hindi katulad po ng ating beloved Honorable Pastor, malinaw pa sa sikat ng araw ang kanyang pag-ayon, 40 days silang bisis, mga minamahal, 60 days, yun ang panganib maging kamatayan, hinabak dahil sa banal na kasulatan na walang almas na ginagawa sa daigdig laban sa iyo, kung ang katwiran ko sa napatutuhanan po ito, mga minamahal, naganap po, mga minamahal. Sa ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, sa Tulpre Warrior, lumakat po sila sa Talipa, Hulupis Mission, naganap po ang salita na mahal na Panginoon na walang almas na ginawa sa daigdig. Laban sa iyo, kung ang katwiran ko'y nasa iyo, mga minamahal. Nakita po natin ang mga Abu Sayyaf, kung pumatay, mga minamahal, wala po silang pagundangan, pinupugutan ng ulo, pinapahirap, tinutorture, mga minamahal. At yung po yun, naghihintay sa ating beloved Honorable Pastor Will Distrada, 12 prayer warrior, mga minamahal, mo, hindi sila nagtagumpay sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay, mga minamahal. Hindi niya babaguhin ang sabi niya, ang kanyang salita. Mga minamahal, sisirain man o babaguhin. Kaya sinampalatayanan ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada ang salitang ito, mga minamahal, sapagkat sari-saring mga himala, mga minamahal, na magagawa mo din ang aking nagawa na masigit na dakil, sapagkat ako'y paruro na sa at nakita pa ng ating yung salitang yan, mga minamahal, pinanghawakan ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida. Kamangha-mangha ang ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon dito, mga minamahal. Tayo pa iniingatan, nililigtas sa mga sakunang ganyan, sa mga COVID-19, mga minamahal, sa masasamang loob. Sari-saring mga sasamang tao ang narito, mga minamahal, binago ng ating pinakamamahal na sino man na kay Kristo, ibago nila lahat ng mga bagay na silipas na sila yung mga pawang bago. Nakita niyo po ang mga buhay natin, mga minamahal, dito sa lugar na ito, mga minamahal, na tayo binago, tayo mga kriminal, mga minamahal. Lahat ng kasamaan, magulong pamilya, mga drug addict, mga mamatay tao, mga rebelde, mga maraming mga karamdaman.
Walang kapayapaan, kagalakan, hinahanap ang kamatayan dahil sa sobrang hirap ng buhay. Walang umaaliw, mga minamahal. Nasumpungan natin, mga minunang katotohanan, mga minamahal. Binago tayo ng ating pinakamamalapay noon. Binigyan tayo ng kapayapaan, mga minamahal. Nagbago tayong lahat, mga minamahal. Kung may karamdaman tayo, dumadalangin tayo. Sabi ng banal na kasulatan, siya ang nagpapagaling ng ating karamdaman. Kung dumadalangin tayo, dinidinig tayo ng ating pinakamamahal. Sapagkat tayo na sa katotohanan, mga minamahal. At ang tunay na pupita na sinugo ng ating pinakamamahal. Kumusta po ang nangyari, mga minamahal, sa Talipo Hulupis Mission, mga minamahal? Napalayan 21 Sipanas Studies ang mga Abu Sayyaf, mga minamahal, wala sila magawa. Lahat ng kanilang almas ay naging baliwala, mga minamahal. Dinapahan sila ng masinggan. Mga minamahal, lumalagitik, walang pumuputok, mga minamahal. Anong armas mayroon sa kanila, hindi nagtagumpay. Nakita nila ang mga Abu Sayyaf na ito, mga minamahal. Natutuo ang Diyos mo. Ang sabi ng mga commander, ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal, totoo ang Diyos natin, totoo ang ating beloved na Robert Pastor Will Estrada Almeida. Maging yung mga military, mga minamahal na nagbumba, nagratrat sa ating beloved na Robert Pastor, kasama ang mga commander, sila, Commander Robot, mga minamahal, sapagkat ayaw nang umiwalay ni Commander Robot. Kung alam niya kung naroon siya sa tabi ng beloved Pastor, nakita niya hindi siya mapapayak, maging yung mga kasamahan ng mga Abu Sayyaf, mga minamahal, nagkatutupo, mga minamahal. Alam niyo at batid niyo yan, mga minamahal. Nga po, mga minamahal, sa panawagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa nabasa natin, mga minamahal, dapat po, mga minamahal, magpakainit po tayo, mga minamahal, upang ang salita ng mahal na Panginoon, ang salita ay siyang Diyos, mga minamahal, at magaganap po sa atin, mga minamahal. Ngunit kung hindi po pagkukundangan ng mga tao, mga minamahal, alam po natin, mga minamahal, ang mangyayari, mga minamahal. Malapit na po ang pagdating ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na soon coming na siya, mga minamahal. Nung nanaginip po ako, mga minamahal, sunod-sunod na panaginip, 3 araw po ito, madaling araw, malalim ang gabi, mga minamahal. Nakita ko, mga minamahal, ang mga bundok, mga minamahal, nakita ko umapaw ang mga tubig, mga minamahal, at nakita ko maraming patay, mga minamahal, na sila pinaaanod, mga minamahal. Ibig po, simbolo po, mga minamahal, na malapit na talagang ang ating mahal na Panginoon. Isinasumbolize niya ang nangyari nung panahon ni Noah, mga minamahal. Ibig sabihin, mangyayari. 3 beses ko po napakanigipan. Isa yung po nangyari, mga minamahal, isang klaseng panaginip. Kikita niyo pa mga lugar natin, mga minamahal, hindi binabaha ngayon, binabaha na, mga minamahal. Wala na masusuungan ang mga tao, mga minamahal. Saan ka pumunta, mga minamahal, ang salita ng ating pinakamamahal na payo nagaganap na, mga minamahal. Dito po basahin natin, mga minamahal, sa Awit 11:6, mga minamahal. Dito po sa aklat po ng Awit, kabanata po ay 11, talata po ay 6. Ito po ang nakasulat. Sinasabi niya sa kanyang puso, hindi ako makikilos. Amen, praise the Lord. Sala. Dito po sa Awit 11:6, mga minamahal. Awit 11:6, ito pong nakasulat. Sa masama ay magpapaulan siya ng mga silo, apoy at asopre, at nag-aalab na hangin ay magiging bahagi ng kanilang saro. Amen. Sa masama, mga minamahal. Alam po natin, mga minamahal, nangyayari po sa panig ng daigdig sa buong mundo, mga minamahal. Ito po yung nangyayari, mga minamahal. Ngunit ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, wala, hindi nagaganap, mga minamahal. Sapagkat sinalita po ng ating pinakamamahal na Panginoon na siya po yung magpapaulan, mga minamahal, ng apoy, asupre, mga minamahal, hangin na napakainit, mga minamahal. Mga pupagputok ng volcano, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi po yan pinangako ng mahal na Panginoon. Sabi niya, aalisin niya ang salot, pagagaling niya ang lupain ng mga tao na matuwid, sumusunod sa kanyang banal na kalooban. Itong bagyo, mga minamahal, salot ito, mga minamahal, sa banal na kasulatan ng pinangako ng mahal na Panginoon, ay ulang pagpapala, hindi salot, mga minamahal. Kaya kung titignan po natin, mga minamahal, ito po, mga minamahal, dahil sa
Ang tao po, mga minamahal, ayaw nila ng payo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw po nilang maglingkod, mga minamahal. Ayaw po nilang saliksikin ang katotohanan, mga minamahal. Lalo itong panahon na ito, wala ng panahon talaga, mga minamahal, ang tao upang humanap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy ang ating Diyos ay pag-ibig pa rin, naghihintay pa rin po siya, mga minamahal. Tayo po yung inaasahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit sabihin nila makulit tayo, mga minamahal. Kahit naiinis sila, mga minamahal. Mahabag tayo sa kanila, mga minamahal. Kung may lakas pa tayo, kabataan, kailangan po natin gawin ito habang ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Ang pag-ibig ng Diyos ay para sa lahat na matay sa krus ng Kalbaryo, para sa lahat kung sino man sumampalat at mabautismuhan ay maliligtas. Hindi lang kakaunti, marami, sabi ng banal na kasulat, marami ang maliligtas, mga minamahal. Ang Diyos natin na hindi nagbabago, mga minamahal, hindi lang doon sa pinili, hinirang na mahal na Panginoon ang maliligtas, mga minamahal, sapagkat ang kanyang pag-ibig ay magpawalang hanggan. Tayo po ang inaasahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga talatang nabasa natin, mga minamahal, kung manatili tayong matuwid, magaganap sa atin, pagpapalain niya tayo, dadaing tayo sa Kanya, tayo pagkakinggan ng mahal na Panginoon. Kung may karamdaman tayo, pagagalingin mga salot na yan, mga minamahal. Hindi tayo dapat mangamba sapagkat sinabi niya, mga minamahal, walang salot ay lalapit sa atin, mga minamahal. Pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon, kung anumang karamdaman mo ngayon, mga minamahal, aking kapatid, mga nawawalan ka ng pag-asa, huwag mong gagawin yan, mga minamahal, sapagkat ang Diyos natin, alam niya ang kalagayan mo, walang nalilihim sa bawat isa sa atin, mga minamahal, na hindi niya alam. Ang tinitignan niya, mga minamahal, na natuloy yung pananampalatayang dumadalukan ng 3 bisis, mga minamahal, nakikita niya, lalo na yung mga hindi dapat, yung napakabigat na puntahan naman yung Bible study, mga minamahal. Sa karamihan po nagsasabi, mayroon namang Wednesday, mayroon namang Biyernes, mayroon namang Linggo, mayroon namang overnight. Ba't kailangan pang dumalo ng Bible study? Kung ang puso mo, mga minamahal, kung may pagmamahal ka sa Diyos, may pagkatakot ka sa mahal na Panginoon, lalo-lalo na po sa mga malalapit, mga minamahal, ang ating pinag-aralan, mga minamahal, sa pagpaparis na masama at mabuti, kung nakikita ng mahal na Panginoon na mananatili kang tapat sa Kanya, mga minamahal, mananatili ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon ang lahat upang tayo magsutumibay sa ating pananampalataya. Binibigay niya lahat upang tayo mga galak na ibalik ang dati nating unang pag-ibig, mga minamahal. Kung nakakaramdam kayo ng panghihina at panlulupay-pay, hindi mo na sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat ang banal na Espiritu, mga aliw, sa Kanya nagbumula ang tunay na kapayapaan, kagalakan na hindi masahid na mapantayan ng kayamanan ng sanlibutan ito, mga minamahal. Kaya, mga minamahal, wala tayong may kakatwiran sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Bata ka man, nasa edad ka man, mga minamahal, hanggat may lakas ka, ang sabi ni Haring David, hanggang siya may lakas, may hininga, pupurihin niya ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tulad na isang bao, cinta mahigit niya, lagi po siya nasa templo na nalangin, nag-aayuno, mga minamahal, sapagkat alam niya, nagbibigay ng kalakasan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Katulad po, mga minamahal, ni Isaiah, isang tinapay, mga minamahal, na binigay ng mahal na Panginoon, naging kalakasan niya sa 40 days, mga minamahal. Kaya nagbibigay ng kagalakan, kalakasan, mga minamahal, mula sa biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, tayo po yung magpatuloy, mga minamahal, sapagkat malapit na po, mga minamahal, mangyari ang lahat ng mga bagay. Kawawa yung ating mga minamahal kababayan sa ating mga gobyerno sa buong mundo, nagkakagira, walang Diyos na nagbibigay ng kapayapaan, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal, na siya po ang prinsipe ng kapayapaan, mga minamahal. Kaso hindi nagaganap ang kapayapaan, ito lumalaganap ang grabing sakuna, digmaan doon, digmaan dito, rip doon, rip dito, mga aksidente, mga minamahal, na hindi na po mawari, mga minamahal. Tapos sabi ng banal na kasulatan, bumaba ang diablo dito na may malaking galit, mga minamahal, sa mga tao. Kaya ang tanging nating paraan, mga minamahal, upang hindi masakop
ng kaaway, mga minamahal, ang ating sarili, mga minamahal. Sino man taong walang Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya, hindi paintulot na malapay noon na mananahan ng masamang Espiritu sa atin. Kaya alagaan po natin ang banal na Espiritu mga aliw sa atin, mga minamahal, sa pamamagitan po ng pagdalo, pagtatapat, mga minamahal, maging sa Bible study kung malapit ka, mga minamahal. Huwag mong ipagpalit ang pagmamahal ng Panginoon, mga minamahal, sa mga bagay na walang kabuluhan, mga minamahal. Sa 2 oras lang sa Bible study kung malapit ka, mga minamahal. Sasabihin mo ba may ginagawa ako, kailangan ko, mga minamahal, mag-online ako sa aking pag-aaral, mga minamahal, hinihingi ng mahal na Panginoon. Lagi tayong sumagana sa gawain ng mahal na Panginoon sapagkat sa tamang panahon tayo magsisipag-ani. Ginagawa niya ang lahat, mga minamahal, tayo manatili sa kagalakan sa paglilingkod sapagkat walang ninais ang ating Diyos. Mga minamahal, lahat tayo ang nais ay magmana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kaya tayo po'y umawit, mga minamahal, sa ating napakabuti at napakabait nating Diyos, mga minamahal. Humingi po tayo ng habag na panatilihin niya, mga minamahal, ang una na yung pag-ibig, mga minamahal, upang kanyang pangako ay mananatili sa atin, mga minamahal. Huriin ka, mahal na Panginoon. Huriin ka, mahal na Panginoon. Walang makapagbabago sa tao kundi ang Diyos lamang, mga minamahal. Ihayag natin ang katotohanan, mga minamahal. Sapagkat lubos tayong pinagpala, ginabit ang ating minamahal na magulang natin sa iyo. Laging nag-aayon, nagpupuriwaan ang panahon sa kanyang sarili. Sinubang pangalan, maging kamatayan kanyang nanginama. Dahil sa pag-ibig sa kanyang dahil. Until my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life
the Lord, praise the Lord, mga minamahal. Ang ating pinag-aralan ngayon, mga minamahal, kung bakit maraming napapahamak, mga minamahal. Dahil po ang tao, mga minamahal, ayaw nila manumbalik, mga minamahal. Ang sabi po ng Isaias, mga minamahal, kahit gaano kalaki ang iyong kasalanan, mga minamahal, kung ang tayo mananambalik, mga minamahal, ang kasalanan ay gagawin maging matingkad na pula ay gagawin katulad ng balahibo ng tupa ng nibi, mga minamahal. Nagpapahiwatig ang ating pinakamamahal na Panginoon ang mga tao, mga minamahal, kahit kaano kasama, mga minamahal, ito kanyang minamahal at iniibig, naghihintay, mga minamahal, na manumbalik, mga minamahal. At tayo po ang inaasahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kawawa ang mga tao, mga minamahal, sapagkat hindi niya alam, mga minamahal. Ang alam nila, mga minamahal, kung namatay, ang sabi niya, rest in peace, yun ang kapahingaan, mga minamahal. Kabag-abag po sila, mga minamahal. Sa loob ng tahanan mismo, mga minamahal, ang sambayanan, mga minamahal. Sila po, mga minamahal, ay nagpapatayan kung ano sari-saring kasamaan sapagkat sila alipin, mga minamahal. Ipapahayag natin, mga minamahal, upang lahat, mga minamahal, ay mapalaya, mga minamahal, sa kaguluhan na nangyayari sa mundong ito, mga minamahal. Higit sa lahat, ang dakilang layunin ng ating pinakamamahal na panalangin niya ang lahat makalam na katotohanan at mga ligtas. Ay panalangin po natin ang ating beloved Honorable Pastor Willis Almeida, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin amang banal, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kailangan po namin ang aming beloved Honorable Pastor Willis Almeida. Anak-anak sa kinuha mo na po ang aming beloved Assistant Pastor. Aming kagalakan, mahal na Panginoon, muli mo siyang itayo. Mahal na Panginoon, upang kami pangaralan. Mahal na Panginoon, pahintulot mo. Mahal na Panginoon, mangaral pa rin ang Ebanghelyo ng kaligtasan. Kailangan namin siya sa aming katitibay kagagalak, mahal na Panginoon, hanggang sa iyong pagbabalik. Mahal na Panginoon, malisugat malakas sa pangatawan, mahabang buhay pagkaloob mo po sa Kanya, sa lahat ng bagay pagpalain mo po, mahal na Panginoon, sa Kanyang buong sambayanan, mga mahal sa buhay. Sa lahat namin minamahal na manggagawa ng asiw at papagal ng aming kaligtasan, mga mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon. Batid ng mahal na Panginoon, kung ano pong pangangailangan natin sa araw na ito, mga minamahal. Walang lingid sa Kanya, alam niya, mga minamahal, ang mangyayari ngayon at sa darating, mga minamahal. Alam po ng ating pinakamamahal pa ninyong pangangailangan ninyong mga karamdaman, mga minamahal. Kung ano ninyong mga problema sa sarili, mga minamahal, sa oras na ito, kausapin po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ring ka, mahal na Panginoon. Anang-alayon sa kabagan sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. Kabagan mo kami, patawarin sa lahat ng aming pagkukulang, pagkakasala, mahal na Panginoon. Amin na sa isip, sa dama na sabi ng aming labi. Patawarin mo kami, lalong-lalo na po sa pagkukulang namin sa espiritual, aming pamumuhay, mahal na Panginoon. Abutin mo na mapagpala mong kami ang bawat isa sa aming batid mo, mahal na Panginoon, malilingid sa iyo. Kaya amin dinadalangin po sa pangkalatang panalangin na aming beloved Honorable Pastor Willis Almeida at sa lahat na minamahal na manggagawa ay sama-saming sinasawayan lahat ng mga karamdamang walang kagalingan, cancer, diabetes, high blood, anumang karamdaman, last street, asthma, lahat ng karamdaman sa mampitan nila mga kaisipan, damdamin, kasawa, damdamin, lahat ng karamdaman, kasawa, damdamin, Jesus, hallelujah, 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 lahat ng karamdaman, kasawa, damdamin, Jesus, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus, we praise you, Lord, again, hallelujah. Praise the Lord po, tumalong po tayo ng 3 bisis, mga minamahal. Natin natanggap po, mga minamahal, ang ating mga kahilingan, mga minamahal. Alalahanin niyo po, hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon, itong pinapakita natin pag-ibig sa Kanya, mga minamahal.
Hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya, mga minamahal. Hindi siya liko, mga minamahal, sa pag-ibig na pinapakita natin sa Kanya, mga minamahal. Kaya tumalun po tayo ng 3 bilang pananampalataya na nakamtan na po natin, mga minamahal. Makakamtan natin, mga minamahal, sapagkat yun ang pag-aralan natin, mga minamahal, na siyang Diyos, ang salita, ang Diyos, mga minamahal. Hindi siya nagsisinungaling, mga minamahal. Kaya tumalun po tayo ng 3 na may pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. 3 po, sabay-sabay po tayo, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. For thine is kingdom, the power, the glory, the praise, great honor to thee. Thanks you us forever and ever. Amen and amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po tayo, mga minamahal, sa ating announcement. Mga minamahal, binibigay ko na po sa